Guys, inubos na pala natin yung tomato sauce saka yung ketchup. So atin na ngayong titikman. Ang sarap, guys. Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Andito na naman tayo para gumawa ng isang potahe. Ang aking potahe ngayon na gagawin ay ang pagluluto ng adobo chino na gawang Bicol. Mayroon tayo ngayon 1 kilong baboy na hihiwain. Mayroon din ditong panrekado, sibuyas, bawang, paminta, laurel at saka kasama yung saging. Maghiwa muna tayo ngayon ng baboy. So, kailan ang paghiwa ng baboy para sa paggawa ng adobo chino. Dapat katamtaman lang ang paghiwa nito. Hi guys! Tapos na tayo maghiwa ngayon ng baboy. Ang sunod natin gagawin ngayon ay magbabala tayo ng saging. So, nabalatan na natin ang saging. Ganito po ang paghiwa. So, guys, tapos na tayo maghiwa ng saging. So, pinili ko lang yung magagandang saging kasi masyado naman kung marami. So, ito na siya lahat. Next natin gagawin ay ang hiwa ng bawang. So next natin gagawin ay ang sibuyas ang paghiwa. Guys, tapos na tayong maghiwa ng sibuyas. Ang sunod natin gagawin ay ang pagpiprito ng saging. So guys, magpapainit muna tayo ng kawali. Pag mainit na ang kawali, ilalagay natin ang mantika. Maglalagay na tayo ng mantika para ito ng saging. Guys, mainit na yung mantika. Kailangan na nating ilagay ang saging para prituhin. Kaya namin to guys piniprito ang mga saging kasi para masarap siya pag ginamit sa adobo chino. Ganito kasi ang ginagawa namin dito sa Bicol sa pagluluto ng adobo chino. Piniprito talaga namin ang saging para masarap siya pag naluto na. Guys, sunod na natin gagawin ay ang pagpiprito ng baboy. Kailangan kasi itong prituin para masarap siya pag hinalo. Dapat maging medyo umiyak-iyak ako nito sa pagluluto kasi mausok yung nilulutuan ko. Kasi nakahilan eh. Hayaan lang natin siya maging crispy. Haluin lang ng haluin hanggang sa maluto siya. Haluin para
siyang karne. Tsaka pagkatapos nito, tatakpan natin para mabilis siyang lumambot at saka maging crispy. Buksan na natin ang takip kasi napuputok-putok na siya. Malapit na siyang maluto. Kailangan to haluin ng haluin. So guys, luto na siya, crispy na siya. So itatabi muna natin yung kawali. Isasalang muna natin yung kaserola para dito natin siya igisa. Nagisa muna tayo ng bawang, sibuyas at saka paminta. So, medyo brown na siya. Kailangan na natin ilagay ang karne. Tapos na tayong maggisa ng sibuyas, bawang, paminta at saka yung karne. Linimat na natin dito sa kawali. Isusunod na natin ang saging. Yung iba pala, linipat muna natin yung at saka saging kasi mahirap siyang tomato sauce at saka yung ketchup kasi masyadong madami. Ihahalo na natin ang tomato sauce. Sunod natin ang ketchup. Kailangan siyang haluin para hindi siya mamuo-muo. Ilalagay natin ulit yung tinabi natin para ihalo na siya. Haluin mo siya ng haluin para lahat siya malagyan ng sarsa. Sunod natin ilalagay laurel. Pagkatapos ng laurel, huwag mo muna siyang hahaluin kasi papait siya. So guys, titimplahan na natin. Lalagay na natin yung ginisa mix. Natin kung masarap na. Tapos natin maglagay dito. Haluin natin ulit. Guys, inubos na pala natin yung tomato sauce saka yung ketchup. So atin na ngayong titikman. Ang sarap guys.
So guys, luto na siya. Ililipat na, pwede na siyang tanggalin ang kawali. Ililipat na natin siya sa mangkok. Ito na guys, linagay na natin dito yung kawali. So ilagay dito sa plato. Hi guys, ito na pala ang ginawa kong adobo chili. Tingnan niyo po ang itsura. Sana po hindi po kayo magsawang manood po ng aking mga video at saka po sa mga gagawin ko pang mga video. Maraming salamat po.